we share the same weakness. Pero I think mas weaker, mas weaker siya. Ano, ito na, i-reveal ko na yung pinaka-top secret ni Chasing James. Guys, kapag... Hello mga laagas and hello mga lakwatseros! Nandito na naman tayo sa panibagong yugto ng pang-uuto ni Chasing James sa kanyang mga kaibigan. Yes, mauuto ngayon si Maestrang Laagan at dahil syempre birthday ni Chasing James bukas, literal na bukas kasi March 19 ngayon, so March 20 bukas birthday niya na. Ngayon ko pa sinushoot ang kanyang hinihingi na fact about him na hindi daw alam ng karamihan. Marami akong alam, pero I'm sure alam nyo na din yun. Alam nyo ba? Chasing knowledge, di ba? Alam nyo ba na si Chasing James ay isang lactose intolerant? Alam nyo na, di ba? Pero ang hindi ninyo alam, hindi siya umiinom ng milk tea dahil doon. Yes! Hindi siya umiinom ng milk tea. And I remember, isa lang yung naiinom niya na milk tea kasi nakatry siya ng isang particular na flavor sa chat time. And yun lang yung ulit-ulit na iniinom niya until naging vlogger siya at laging may mga sponsorships at pumupunta kami sa mga milk tea shops and milk cafes. So, unti-unting natuto siyang uminom ng milk tea at yun, napabilang pa nga siya siyang leader namin sa milk tea gang namin nila Minkay. Yun, di ba? And alam nyo na din, di ba? Alam nyo ba yung kanyang allergy na yung sa sobrang lamig, para siyang nagsusuper saiyan. Yung nangyari sa kanya sa trip namin sa Alegria sa Cancalanog Falls, by the way. Alam nyo ba yun, di ba? So, nakalimutan ko, ano namang tawag sa allergy na yun? Ang alam ko lang is, hindi niya alam ang tawag sa allergy na yun until nangyari sa kanya yung nangyari sa Cancalanog Falls sa Alegria. So, from there, syempre nakapag-research siya at na-explain niya nga sa vlog niya yung tungkol sa allergy na yun. So, might as well papakita natin yung mga few clips from that moment, no? Lamig dito, guys! Lagi to, wala pa ano mo. Mo bida niya, lina pag subi ay yung bili ko ko na. Wala po 5 minutes. Gusto. Wala po 5 minutes. Gusto mo bang maligo, sir? Oh, Hindi na kapaningin ko. Sa katol? Kanina Makate, una yun siya magkakatiyan siya. Tapos, parang mamumula. After kong mamula, mamumutla. Tapos, iitim yung paningin ko. Hindi ba? Ito? Sir, nalipo dyan ka, sir? Nalipo di, sir. Ano nangyari? Ingon ako, pa-super science. Sir James, magbihis ka na ng damit. Dapat pala, nagdala ka na ng gamot, daan. Sir, pag-isa sa t-shirt mo, sir. Pero, bignaw mo na yung t-shirt. Magbihis ka na ng t-shirt ba? Kaya mo? Kaya lang, Para ka rin nag-hypertension. parang ganun. You need assistance. Ano to? Wala si James. Uy, Sir Ano James! nangyari kay James? This is enough already. Ina-rescue namin si Chasing James. Hoy, James! Ano nararamdaman mo? So, yun, ay ganun ang nangyayari kay Chasing James. Kapag sobrang nalamigan siya sa tubig dagat mo yan, or kahit sa anong klaseng tubig mo yan. So, yun. Alam nyo ba, ayoko kasi ng isang fact lang, madami akong alam. Char! Alam nyo ba si Chasing James, gusto niya talaga to, habulin din siya ng mga girls kay GGSS yun siya. Girls, pero, habulin ng girls, nalala ng mga former students ko, oh my God, madaming magsustalk kay Chasing James dati sa school, yung saan kami nag-teach. At karamihan sa mga may crush sa kanya, mga students ko, di ba? Acting minor. Pero ito talaga, alam niyo naman talaga na magaling si Chasing James sa halos lahat ng bagay. Na sobrang galing niya, makakainis na, no? Sarap tirisin. At sana naman makapamigay siya ng kanyang galing, lalo na sa kanyang editing skills, sa kanyang directing, script writing, and everything. Pero, alam ko, may isang bagay na medyo kahit anong galing niya sa English,
at sa grammar at sa kung ano-ano pang galing niyan. May isang weakest point siya. Weakest ko din yun. Kaya, we share the same weakness. Pero I think mas weaker siya. Ito na, i-reveal ko na yung pinaka-top secret ni Jason James. Guys, kapag sa isang gathering, tapos kailangan ng prayer. si James ang utusan niya mag-pray. Kasi, yun ang weakness niya. Yun. Diba? Kapag sa school, may mga prayer before anything else, or prayer before meal, prayer, kung ano-anong klaseng prayer. Kahit anong galing niya mag-English, guys. Mga lagas, mga lakotseros. Pero, ewan ko na anong nangyayari sa dila niya at hindi niya magawa-gawa yun ng maayos. So, yun. At yung, kaya talaga ako natagalang mag-shoot dito, guys. Kasi, meron talaga akong, nagkalkal ako ng yung old video na dati, before kami umalis sa school, that was 2015, before kami umalis sa school ng sabay, before kami nag-resign, nagpa-surprise birthday party ang kanyang mga students sa kanya. At nakunan ko kasi siya nung binigyan siya ng kanyang mga students ng rat. Pero puti yun puting daga yun. Grabe yung takot ni Chasing James. Like, tumalon. Talaga yun siya. Like, yung sa chair, sa armchair. Yung napagano'n siya doon. Na-videohan ko kasi yun siya. And since nasa old cellphone yun, na-transfer ko yun sa aking old laptop, na nasira na aking old laptop. So, hinahanap ko talaga yung drive ng laptop na yun. So, unfortunately, hindi ko siya nahanap. Pero yun, takot si James sa daga. I think ang haba na nitong nasabi ko, no? So, yun lang, friend. Happy birthday. And alam mo naman, sobrang busy ang mga career ko dito. Mga maganda roles and any other roles here. So, I hope that pagbalik ko dyan, no, friends pa rin tayo. So, after all ng mga sinabi ko dito, I so missed you, and lahat ng mga gala natin dyan, no, ingit na talaga ako sa mga gala nyo dyan, friend. So, dito na lang muna ako, at sana magkita pa tayo muli. See you there, and happy birthday. I-review ko ba kung ilang taon ka na? Happy birthday, friend! Ito si Joe James Moreno Alob, kilala bilang si Chasing James sa kanyang mga fans. Maliban sa gwapo, well, yun talaga ang gusto niyang marinig So, pagbigyan na lang natin dahil birthday niya naman. So yun nga, maliban sa gwapo, siya yung laging kasama ko sa lahat ng mga travels ko since naging vlogger ako. Ito yung first travel namin together as a vlogger, pero dahil tamad-tamad naman talaga si Maestang Laagan, hanggang ngayon hindi ko na-edit ang vlog na to. Kaya lahat ng mga mapapanood nyo dito, ito yung mga vlogs ko na hindi ko na-edit at na-upload. So, kaya naman sabi ko, si Chasing James ang laging kasama ko sa halos lahat ng mga travel vlogs ko. At sa katunayan, siya din talaga ang nag-influence sa akin para mag-vlog at pasukin ang mundo ng YouTube. Hi! So, we're here now at Ayala, and ano gagawin natin for today, James? Meron tayong challenge. Challenge ba? Challenge mo yun? Hindi wala challenge. James, ano nang nahanap mo dyan? Isa pa lang? Meron akong polo worth 80 pesos. After an hour, nakahanap din ako. Tapos, Mga scarf. 3 for 100 daw. Yeah, this is 3 for 100. Ito na ang panghuling content. Laman ng content pala lang saan aabot ang 31. Si Chasing James ay isang certified foodie. Maliban sa masarap kumain pag siya ang kasama, mas masarap talagang kumain kapag siya ang nagluto. Kaya naman gusto ko laging tumambay sa bahay niya
Erica. Ryan. Asa naman ka? Tweets, Ryan. Para chasing things. JC. Enter. JC, enter. Yay. Dito sa pag-vlog namin, marami-rami na din kaming mga nakilala, nakasalamuha, at mga naging kaibigan. Marami man silang dumating, kampante ako, ang ating pagkakaibigan ay mananatiling malakas at matatag saan man, kailanman. That's Hayan. What's up, yo? James. Hi, James. Hey guys! Uy, feeling fresh ka dyan. Yung pinagsimulan ng ating samahan, lagi ko pa rin binabalikan. Saan man tayo mapunta, saan man tayo dalhin ng tadhana. Sa patuloy ng ating paglalakbay ng magkahiwalay, alam kong andito pa rin tayo para sa isa't isa. No matter how life may seem hard, I know we have each other to cheer each other. And you know what, friend? I'm always the happiest every time I see you overcoming your fears. Gaya na lamang nito. Our friendship has withstand against time. It has witnessed both our lows and high moments. But I have to admit, masarap lang talagang balikan yung mga panahong ang saya-saya lang. May you always remember those happy moments and crazy times that we have spent with each other, because those are the moments that my heart has put a spotlight on. Continue to chase happiness, my friend. I like it better when I'm with you. And yes, my friend, I like me better when I'm with you.